So ayun mga idol, ikaw ba ay naghahanap ng pang nature tripping na malapit lang sa Metro Manila? At halos ita't kalahating oras lang ang biyahe bago makarating dito sa napakagandang lugar na to. At siya namang matatagpuan dito sa Tanay Rizal. Dahil hindi alam ng marami na ito ay matatagpuan lang dito sa ibabaw ng Daranac Waterfalls. Dahil yung iba nakarating na ng Daranac Waterfalls pero hindi nila alam na sa taas lang nito matatagpuan yung Batlag Falls. Dahil magbabayad ka lang naman ng additional 100 pesos para sa entrance fee nito mga idol. At buong hapon nyo na sila ma-enjoy. Tara, subukan nyo na!